Sana abogado. Yan ang isa sa mga requirement ni Pangulong Duterte sa papalit sa kanya sa pwesto. Among the 10 presidential candidates, only Vice President Leni Robredo and Jose Montemayor Jr. are lawyers. But one of the good qualities of a president, sana na abogado. Isang tingin mo lang, makadecide ka na kaagad. Meanwhile, in the same interview with SMNI, Duterte also said it would be good if the next president was a lawyer. Duterte said being a lawyer will help the next chief executive decide immediately about any issue. Out of the 10 candidates vying for the chief executive position, only Vice President Leni Robredo and Jose Montemayor are lawyers. Subalit inihayag naman ni Presidente Duterte ang mga katangian ng isang kandidatong dapat iboto ng publiko at nais nitong humalili sa kanya sa pwesto. Ayon sa punong ehekutibo, dapat compassionate, maawain o mahabagi ng isang presidente at dapat mapagmahal sa tao. Dagdag pa ni Pangulong Duterte, dapat ding determinado, kaya isa sa magandang katangian anya ng susunod na magiging Pangulo ng bansa ang pagiging isang abogado. Pangatlo, mahusay dapat anyang kumilatis ng tao. Samantala, sa 10 tumatakbong kandidato sa pagka-presidente sa bansa para sa darating na halalan, tanging sina Vice President Leni Robredo at Jose Montemayor lamang ang mga abogado.